What's up mga bros, ito yung mga tools na kailangan sa pag-CVT cleaning. T-wrench, torque drive wrench, Y-tool, double box end wrench, circlip pliers, parts ng mabuti kung okay pa upang hindi magkaaberya sa biyahe. Dito, sobrang dumi na ng aking bell lining, hindi rin maganda ang kain nito, need na ito ipa-regroove. I-check ang belt kung may pitang-pitak na at palitin na. Sa pagkakataon na ito, okay pa naman ang aking belt, pero siguro ding i-check ito lagi sa tuwing maglilinis ng panggilid. Isa sa mga dahilan kung bakit may dragging ang motor dahil sa maluwag na slider piece. Tanggalin ng bushing. Sobrang luwag na ng slider piece, kailangan na ito palitan. I-check ang bola o fly ball kung may mga kanto na ito. Kapag meron ng kanto, palitan na ito upang hindi mag-cause ng dragging after maglinis. Dito okay pa naman ang aking fly ball o bola, linisin lang pero papalitan natin ito ng extra ko pang bola. Dito optional na kung gusto nyong lihain ang parating ito na itinuturo ko upang hindi gaano makantuhan ang ating bola or fly ball. Gumamit ng torque drive wrench na 39mm upang makuha ang clutch lining at torque drive. Counterclockwise ang pag-ikot, pwede nyo itong gawing technique sa pagluwag ng nut at ng torque drive at clutch lining. Alalayan sa pamamagitan ng pagtapak o magpatulong upang di tumalsik ang nut. Alisin ang clutch lining, center spring, torque drive cap at torque drive seal collar. I-check ang center spring kung malambot na o hindi pa. Itong sa akin ay okay pa. Tanggalin ang tatlong sliding pins ng torque drive gamit ang long nose pliers.
Dito naman tayo sa clutch lining. Tanggalin ng tatlong circlips, sikwatin ito gamit ang flat screwdriver. Sikwatin ng plate pailalim patungo pa itaas upang matanggal ito. Gamit ako dito ng circuit pliers, straight mount open o kahit long nose pliers upang matanggal ang clutch spring. Sprayan ang mga CVT parts gamit ang degreaser. Ang ginagamit ko sa paglinis ng aking panggilid ay degreaser upang di lumambot ang mga rubber sa aking clutch lining at torque drive. Kuskusin na mabuti gamit ang brush ang mga CVT parts upang matanggal ang mga dumi. Banlawan ito ng mabuti ng tubig o kung available ang pressure washer mas maigi. Patuyuin ito ng maigi gamit ang basahan o air compressor upang hindi kalawangin ang mga CVT parts.
Isunod naman natin sprayan ang sigunyal or crankshaft, drive shaft at yung mismong pinaglalagyan ng mga CVT parts. Kuskusin ito ng maigi gamit ang brush. Banlawan ito ng malinis sa tubig o gumamit ng pressure washer. Tuyuin ito gamit ang basahan o gumamit ng air compressor o gumamit ng heat gun pero nasa mahinang level lang upang hindi masunog ang rubber sa sigunyal at drive shaft. Isunod naman natin linisan ang crankcase cover ng ating panggilid, sprayan ito gamit ang degreaser at kuskusin ito ng mabuti. Banlawan ang crankcase cover at tuyuin. Sa paglagay ng bola o fly ball, kailangan nating tandaan na sa kanan ang mas lubog na bahagi ng bola. Sunod naman natin ilagay ang slider piece ng ating pulley. Tandaan ang yun na bahagi. Ito ay nakaharap sa likurang bahagi ng ating pulley at siguraduhin nakakabit ito ng maayos. Ngayon naman ay pagsamahin natin ang pulley at backplate na kung saan nakakapit ang slider piece at fly ball. Check natin kung may alog pa at yun, goods, nawala na yung alog. Ikabit naman natin yung bushing at ilagay na ito sa crankshaft o sigunyal. Lagyan ng katamtamang grease ang bahagi ng pinaglalagyan ng clutch lining. Gawin ulit natin ang proseso kanina, ibalik ang clutch spring, gumamit ulit ng circuit pliers o long nose pliers upang may kapit ito. Sunod, ibalik ang plate. Tandaan, kung ano yung may pa-curve na bahagi, yun ang nasa bandang itaas. Sunod, ibalik ang tatlong circlips gamit ang long nose pliers, siguraduhin nakalapat ito ng mabuti sa pinaglalagyan ng plate. I-check kung nailagay na ito ng maayos. Lagyan ng katamtamang high temp grease ang loob ng torque drive bearing. Punasan ng excess grease. Pagsamahin ng male at female torque drive. Ilagay ang tatlong sliding pins.
Lagyan ito ng high temp grease. Punasan ng excess grease upang hindi kumalat sa torque drive, clutch lining, belt at bell lining. Ilagay ang torque drive seal collar, i-press ito ng mabuti pababa. Ilagay ang center spring, dapat nakabound nito ng maayos. Sunod, ilagay ang torque drive cup sa ibabaw ng center spring. Dito naman tayo sa clutch lining, ibalik ito at ipatong sa ibabaw ng center spring. Tandaan, may tamang anggulo ito para maisuot ang clutch lining sa torque drive. Tapakan o magpatulong upang hindi tumalsik at kunin ng nut, ibalik ito ng maayos. Nagamit ulit ako dito ng torque drive wrench na 39mm, clockwise ang paghigpit nito. Pwede niyong gawin ang technique na ito para maigpitan ng mabuti. Tandaan, kailangan saktong higpit lang at hindi sobra. Ibalik ang clutch lining, torque drive kasama ang belt sa tamang posisyon nito. Pwede niyo din gawin ang takin niyo ang belt upang sumiksik lalo sa torque drive. Ibalik ang bell lining sa drive shaft. Ibalik ang nut at manipis na washer para sa torque drive at clutch AC. Ibalik din ang drive face, nut at makapal na washer. Gumamit ulit ng Y-tool at double box end wrench na 19mm sa paghigpit nito. Clockwise ang pag-ikot at saktong higpit lang.
itry ulit, itest. All goods na all goods mga bro, kayang-kaya nyo din tong gawin, basta sundan lang yung DIY video. Huwag kalimutan mag-like, follow, mag-subscribe sa aking YouTube channel at FB page Project PH. Salamat po at God bless.